This video is brought to you by SCDKey, the best website that you may visit in terms of very affordable deals and best offer para sa application softwares, games, and yes, operating system. And syempre napakadali rin mag-sign up since you can just sign up using your social media account or Google account or manually sign up sa kanilang website. And there you are, you may check the Windows 10 Pro, and by using our promo code, ma-avail mo lang siya ng around $14.95 or 700 plus pesos. And yes, there are a lot of payment options using your credit card, debit card, via PayPal account, or if you have a PayPal account like mine, yun yung gagamitin natin. That's it mga kaibigan. Check the description below. May mga links po tayo dyan to go directly sa kanilang website. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan dahil ngayon nakagawa na naman tayo ng isang magandang bagay sa ating mga frontliners, and syempre sa inyo po ako nagpapasalamat dahil sa inyong suporta and pagsubaybay dito sa ating channel. Kahit paano may naiabot tayo na konting mga pangangailangan para sa ating mga frontliners. Kaya ayun, sa mga kaibigan natin dyan na medyo nakakaluwag-luwag din, kahit paano kung may extra kayo dyan, kahit merienda lang, 1 litro or isang tinapay, dahil hindi naman dun sa part na kung gaano karami yung kaya mong maibigay. It's not how much you can give. Pero mga kaibigan, hindi naman po basihan na kailangan may maiabot tayo sa ating mga kasama or sa mga kapitbahay or mga frontliners, lalong-lalo na kung medyo kapos din tayo. Ang pinaka-importante po mga kaibigan is stay at home, huwag na tayong maging pasaway para kahit paano hindi rin sila masyadong may stress, ma-hassle. Kasi yung mga frontliners natin mga kaibigan, hindi naman po din lahat sila taga dyan sa inyo. Kumbaga may mga iba galing pa ng Mindanao, Visayas, Luzon, kumbaga iba't ibang lugar yung mga pinanggalingan nila. And yung point na hindi nila nakakasama ngayon yung pamilya nila sa panahong ngayong krisis, napakasaklap po na sitwasyon sa kanila. Kaya ayun, please stay at home. Yun lang po yung masasabi ko. And dahil nga po dito sa extended lockdown, kaya medyo wala na po tayong marireview yung mga items bukod sa mga personal ko ng mga gamit. Before naman, lahat naman ng mga nire-review ko din, mga personal ko din ginagamit. Pero sa ngayon, yung mga medyo matatagal ko ng gamit din, uunahin muna natin yung keyboard and mouse para hindi tayo mapahaba. And dahil meron naman ng mga technical reviews na ito by our friend Hardware Voyage at saka Take Keyboards, meron na rin sa international. So medyo ang pag-uusapan na lang natin or yung focus ng pag-uusapan natin dito is kung ano yung feedback ko, anong review ko after few months of using this mechanical keyboard, Spectre Pro, bakit ko siya pinili, at the same time yung Torque Plus mouse. So i-feature lang natin sila. So it's more on an overview, pero it's a partly review dahil ipapakita ko rin po yung mga konting benchmarks na aking nakalap. And syempre at the end of the video, i-announce ko rin po ang winner sa ating nakaraang giveaway. Okay, so that's it guys. Feel free to subscribe and let's do this. Okay, so before we will be talking about the Spectre Pro mechanical keyboard na personal ko nang ginagamit as of now, ang dahilan po talaga mga kaibigan is I'm previously using the LOGITECH G613 wireless mechanical keyboard na naka Roamer G. So, etong keyboard na to kasi is hindi ko pa natatry yung Roamer G na switch. Bukod sa, syempre na-test ko sa mga sample o kaya sa mga nakikita ko mga display, pero yung personal ko talagang ginamit ng ilang buwan, hindi ko pa natatry. Kaya trinay ko yung G613. It turns out na okay naman at first, pero dun sa nature ng trabaho ko na araw-araw nagtatype ako, mga daang-daang message yung tinatapos ko, mga conversations na sinasagot ko, plus may mga work-related na ine-encode ako. Kaya parang medyo madali siyang bumigay sa akin. Ewan ko kung eto lang yun. So, it's very subjective kung sasabihin kong pangit to. Pero for the G613 na nakuha ko, ayun, hindi nagtagal sa akin. So, it's just about 8 months. And then, kill switch naman, mga almost, more than 1 year. Pero, mas maiksi. More on dun ako sa Cherry Max mechanical keyboard na MSI. Yan yung ginagamit ko. Brown switch
And ang blue switch lang na ginamit ko is yung Kale. And then ito is Romer G. And yes, I also got a Tecware Phantom para sa aking mga testing units or sa mga pagbe-benchmark. Ito po yung ginagamit ko naman na mechanical keyboard. And this Cherry MX as of today. So let's proceed on the features ng ating Spectre Pro. Unang-una, it comes with this volume knob. Pinaka number one reason kung bakit ko siya binili. Dahil from time to time, habang nagtatrabaho ako, nagpapamusic ako. Pero may mga calls akong nire-receive, mga 3 to 5 calls in an hour. So, kailangan kong ibaba yung volume. So, yung volume knob, napaka-functional para sa akin. Sa nature, sa the way ako mag-work na laging may music. Napaka-helpful yung volume knob. And then, another part is, of course, that side glow sa kanyang body. Nagustuhan ko talaga yon. And papakita natin yun mamaya sa lighting activities discussion. And then, yung part na detachable yung kanyang cable. So, I can use another custom cable kung gusto ko. And syempre, yung budget. Mura eh. Ayaw ko nang gumastos para sa mga personal kong gamit. Kumbaga kung gagastos man ako, it's more on the items na i-benchmark ko or i-review ko na. So, para sa personal kong gamit, na-try ko naman ng makapag-Cherry MX, magkapag-Kale switch. So, why not settle down with budget options naman? Total, madalas din naman ako mag-feature dito din ng mga budget components or budget options. Kaya mainam din sa akin na matry ko din talaga kung hanggang saan din ako madadala ng isang budget mechanical keyboard, which is eto nga po, Spectre Pro OUTEMU. And then moving on to the build, okay naman siya kasi kahit papaano hindi siya madaling i-flex. Kumbaga, I feel premium kahit na more than 2,000 plus lang yung mechanical keyboard. And then it comes also with these rubber pads and feet at the bottom side of the keyboard. Okay, so let's move on to the switch. Bakit brown? Sa nature kasi ng trabaho ko, mga kaibigan, na nagta-type ako at the same time kahit papaano paminsan-minsan naglalaro din. Medyo neutral siya in between blue tactile switch at saka linear na red switch. Ayaw kong mag-red, which is I highly recommend it for gamers, FPS gamers, dahil ginagamit ko siya sa trabaho. So, mas mataas yung chance na magkakamali ako pagdating sa pagta-type pag red. Kasi nga, pag linear switch, tulad ng mga sinabi ko sa mga previous videos, konting tap mo lang dun sa key, automatically magre-register na. Mas mabilis siyang mag-register. Hindi katulad sa blue switch na kailangan mabigat yung kamay mo. Which is, ang problema ko naman at that part, higher yung accuracy ko. Pero ang problema ko naman, for long hours of working, dahil ang average working time ko po, mga kaibigan, is 12 hours a day, parang na-stress yung mga daliri ko at the end of the day. So, that is based on my health condition naman. So, pero syempre, kung katulad kita na gusto mo yung medyo mas magaan, pero nandun pa rin yung tactile feeling, then let's settle down with the brown. Okay, so to further explain yung mga sinasabi ko, mga kaibigan, sound test muna tayo. I will be comparing it with Romer G at saka Cherry MX Brown, and then I will be also comparing blue switch versus brown switch na OUTEMU sa same na mechanical keyboard na gamit natin, Spectre Pro. And yes, I highly recommend, mga kaibigan, na i-check nyo yung channel ni Tech B-Roll in terms of mechanical keyboards. Marami po siyang mga technical reviews about mechanical keyboards doon. Lason Gaming Arena, yun po yata yung kay Sir Kevin Tan. Yan, check nyo rin po yan para sa mga technical guides about other mechanical keyboards. Dahil sa kanila, marami po silang mga pinapakita din na options. Same with Sir Raymond ng Hardware Voyage. Okay, so let's check this sound test.
Okay, so ayun, it's up to you mga kaibigan kung ano yung mas prefer nyo. Kung you will settle down with a brown switch na OUTEMU or Cherry MX, narinig nyo naman na yung sound test na ginawa natin. Pero syempre, expect it na Cherry MX mechanical keyboards will be at a higher price, like times 2 or times 3 compared sa mga OUTEMU switches na mechanical keyboards. Kaya more on sa mga budget lineup lang natin makikita yung mga OUTEMU. For the sound naman, it's up to your own preference. Depende na sa inyo. Depende na sa panlasa mo. So, it's a very subjective. Kung gusto mo ng medyo mas mataas yung pitch, then go for the OUTEMU. Basta lagi nyo tatandaan mga kaibigan na mas mabigat yung OUTEMU Blue. So, mas matagal mag-register sa OUTEMU Blue. Kaya, ang Blue Switch ang pinaka-highly recommended for typing. Kaya kung gusto nyo talagang competitive match and budget gaming lang po tayo, it's still better if you will go for the red switch. Even with the other mechanical keyboards din naman. Pero as of today kasi marami na rin mga options or switches na lumabas, especially with the Kale and with the Cherry MX, like merong red, merong clear. And then moving on to the software, as we expected, since it's just a budget mechanical keyboard, simple lang po yung mga options na pwede nating i-manipulate. Like yung mga macro, you can set it, and then the function keys, yan yung mga pwede mong iset. And other than that, it's more on the lighting side. So ayun, kaya na-iset natin yung makabayan flag theme sa ating mga keycaps dahil nga po sa software. Pero syempre, you can manually set din naman yung mga lighting activities. For the side glow, you can set the lighting activity using the function key and post break. And then for the volume knob naman is function key and scroll lock. And then for the keycaps is function key and scroll keys naman ang combination. And then you can switch naman sa static lighting activities by pressing the function equal sign. And then yes, it's also a full N-key rollover mechanical keyboard. Na-test din natin yan. Now, before I will say my overall feedback about this mechanical keyboard, let's move on naman sa ating Torque Plus mouse. Bakit ito yung mouse na pinili ko? And since hindi na rin naman ako masyadong naglalaro, more on pub games lang naman yung mga ginagawa ko na like Apex Legends, and then pag may mga bakanting oras, Dota, ganyan. So, okay na sa akin siguro yung Torque Plus since it's a PicsArt sensor din naman siya. So, it's just the entry-level sensor of PicsArt. Pero kahit paano, PicsArt is one of the mainstream widely used sensor by top brands like Razer, HyperX, yan. PicsArt din naman yung isa sa mga sensor na ginagamit nila. And having this kind of sensor with a budget gaming mouse, Tecware Torque Plus is already a good reason for me to consider this mouse. At a price of 800 plus, hindi na rin naman masama. Pero the bigger reason kung bakit kinonsider ko to over my CORSAIR HARPOON na previous kong ginagamit, which is Omron kasi yung gamit doon. So, medyo mas magaan siya ipindot compared sa Huano. Pero hindi naman siya masyadong big deal para sa akin. Ang hanap ko na kasi pagdating sa mga gaming mouse minsan is yung grip comfort. So, dapat komportable ako. Kasi long hour usage yung paggamit ko ng mouse. So, kahit pa paano, nailalapat ko yung palm ko dun sa mouse. And with the dimension of my palm and the dimension of this Torque Plus, saktong-sakto siya. If you are really into gaming, better settle down with the PicsArt 3360. Kasi ito, 3327 lang po mga kaibigan. It's just the entry level. So, kung more on gaming tayo, it's better if you will choose the 3360 sensor. It's highly recommended. Even other tech reviewers like Sir Kevin Tan or Sir Marvin Gabriel highly recommend that if you are into gaming talaga, better go with the PicsArt 3360 sensor. Huwag po kayong mag-settle down sa entry level. Sa akin lang kasi, sa reason ko ngayon is option ko is budget gaming and casual gaming lang naman po yung panggagamitan ko. Kaya okay na sa akin na mag-Torque Plus. 1000 Hz polling rate. I've tested it also the sound test. Yan, pakinggan yung mga kaibigan.
And then lastly, kung bakit pinili ko rin tong Torque Plus is yung kanyang side glow din. So medyo babagay siya doon sa Spectre Pro. So kung tinitinan mo silang dalawa, para silang mag-pair. You can assign the button functions, the DPI, and the polling rate sa kanyang software. So for the past 3 months, ano naman yung feedback ko about this mechanical keyboard and this gaming mouse. So for the mouse, wala naman ako masyadong masasabi sa kanya dahil yun nga, it's more on trabaho lang naman siya nagagamit and then slight gaming. So wala akong masyadong masasabi about the gaming mouse aside from the part na medyo mas comfortable na siyang gamitin dahil nga naka-paracord cable na siya. And pasok siya dun sa panlasa ko at saka sa comfort ng grip ko. And then for the mechanical keyboard naman, well, so far wala naman akong issue na na-encounter aside from the part na medyo mahirap tanggalin yung kanyang switch. Hot swappable yung switch niya. It's a very good feature for a budget mechanical keyboard since not all mechanical keyboards at that kind of price point is hot swappable. So it's a plus point for this mechanical keyboard na pag once na nasira yung isang switch, hindi mo kailangang itapon or hindi mo kailangang ipa-warranty dahil meron naman siyang 4 spare switch na pwede mong ipalit. So, yun nga lang yung part na yun is mahirap siyang tanggalin. That is why I advise yung mga kaibigan na kung gusto nyong palitan yung switch, better use OUTEMU brand only. And then, as usual naman pagdating sa keycaps, syempre, naging shiny na po yung kanyang space bar. It's pretty common naman mga kaibigan sa mga keycaps, especially with ABS plastic. Kahit double shot keycaps yan, hindi mo pupugas yung label, pero may part dun sa keycaps mo na magiging shiny. MSI Cherry MX naman is doon sa kanyang spacebar at saka yun sa mga ibabaw na rin ng kanyang mga keycaps. Kaya dyan mo makikita na bugbog na yung keyboard mo kung shiny na yung kanyang keycaps. So ayun mga kaibigan, for almost 3 months na ginagamit ko tong Torque Plus at saka Spectre Pro, I may recommend it for budget users na medyo katulad nung nature ng trabaho ko. Pero yun lang, kung more onto gaming ka, I highly recommend na mag-EXO Elite ka, yung bago nilang mouse ngayon, and lightweight din po yun. Or you may settle down with the Torque Pro kung gusto mong bumagay doon sa Spectre Pro mechanical keyboard mo. Pero yes, I highly recommend the EXO Elite na na-review na rin po ni Sir Marvin Gabriel ng Tecware. Sa winner po ng ating last na pag-giveaway, nandyan po sa ating description yung link kung paano po siya napili live. Wala pong daya yun mga kaibigan, live po natin ginawa para hindi na pwedeng maulit at marami ring maka-witness na one time lang natin ginawa yung raffle draw, yung pag-tick ng raffle is nandyan po, nakalink din sa ating description. Kaya sa mga hindi pa pinalad, ayun, hindi ako masyado kasi nagpapag-giveaway kasi as of to date, binibili ko pa lang yung mga nire-review ko. Pero soon na magkakaroon na siguro tayo ng mga sponsor, baka magkakaroon ako ng massive giveaway once na we reach 100k subscribers. So ayun, abangan nyo mga kaibigan, pag nag 100k tayo, baka mamimigay na ako ng PC.